video, may make-upon ko po ang aking sister-in-law kasi pupunta siya sa Christmas party. Ganda niyo, diba? So, ayun guys, may make-upan na natin yan. Let's get started! Hindi niya ako na. Hindi niya naiintindihan guys kasi siya marunong mag-English. So, ayan, let's start! So, first, primer. Lagyan natin siya ng primer para dumikit yung kanyang foundation pag nilagay natin. So, headband na natin siya guys. Primer first. Tinatawanan niya ako. Dahil ikalat nila natin. Guys, hindi ako professional na makeup artist. Marunong lang ako mag-makeup ng content. So, nag-blend na natin.
gloss na ginawa ko. Hindi ko na siya nilagyan ng mascara kasi hindi siya mahilig mag-mascara. Gusto niya rin, simple lang. So, ayun guys. Thank you guys for watching. Sana ay nagustuhan niyo ang video namin today. So, give me a thumbs up. And can you also subscribe my YouTube channel guys kung nagustuhan niyo ang vlog namin today. Char! So, ayun guys. Bye-bye! It's my life.